Kaya namasyal kami dito. Ito na po yung Santa Maria. Ito yung tinatawag nilang yan, ang bangang malaki. Ayan, napakaganda. Pansamantalang ang daming mga trabador dito at ginagawa nila yung mga halaman. Ayan, ang ganda. Hanggang doon yung ginagawa nila. Mga kamag-anak ko pala itong mga nagtatrabaho dito, mga kaibigan. Ito kinuha nila sa bukid. Yan, napakagandang lupa. Ito yung papasok papuntang Santa Maria. Ayun, mga checkpoint, mga pulis. Hindi na kami pupunta ron. Saglit lang at lalapitan natin ang napakagandang halaman nila. Ito po. Ito po yung paso na napakalaki, sobrang laki. 1,000 tao daw ang nagbuhat dyan. Ayan, ito po yung mga halaman nila, oh. Puro magagandang halaman, napakagandang tanawin po. Yan. Meron pang napakataas na halaman, oh. Buong buo. Hanggang doon. Yan. Kung gusto niyo pong mamasyal dito sa Santa Maria, yung papasok, ito na po. May ginagawa pang napakagandang kwento, no? Andiyan pa yung mga mixer, mga motor ng mga trabador. At andun naman po si Mrs. Doon naghihintay sa may sasakyan. Sa next part na naman po na pupunta natin ay doon mismo sa loob. Napakalaking palayok naman daw doon sa loob. Palayok! Sige po, maraming salamat po. Huwag mo akong tatantanan. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Serbisyong totoo lamang at hindi natutulog ang balita.